Missing someone without you. Missing someone Hey guys, Ay, baka impostor ka, di ba? ito na save nila guys. Baka impostor ka. Hindi mo ako Guys, Ayun na. Dalalan mo, nasa truck pa. Okay na sa akin. kulanganin pa guys, kulang pa. Isa-isa lang kasi, Yuri. Hindi na naman. Hindi mo ako mura. Okay, yan po lang natin. Paano ka dito, Katuka? Bubuksan pa rin yan. Ito na guys, so, anam na guys, nauubos lagi. Ayan, hindi mo ako pwesto. Nauubos lagi kasi gutom mga tao rito. Ano? Bakit na ako? Ano? Pangatlong hapon na. Ay, nakakit na ako na eh. Paano? Nakalakit kita. Bilis, kaya na yan. Ano, water. Uy, ini. Initiative. Initiative. Waffle oven. Uy, Mick. Sino yan? Yan! Uy, tignan mo. Ayan na, parang ayan. Ayan. Uy! Papa! Ayun! Ano? Si ano? Dinosaur. Uy, sorry. Derek si Dinosaur. Dala tayo. Harap lahat. Gawaan ko lang. Wait na, nalimutan na tayo. Kaya marunong yung pero. May nga kayo din naman palibot Wait lang, guys. ito. May gagawin na sa'yo. Waramdam mo na ba yung ano? Ayan. Tamo, meron pa. Donisan ko ba? Ito, tignan mo ko. Hindi na santa. Mingo kayo, palibot. Lockdown pa. Hoy! Isang buwan. Sarap Ano? nito. Sana i-pustol na ako. Papakain kita. Huwag tago mo. Huwag sinabi mo murder ako. Huwag tago mo ulit. Huwag sinabi mo murder ako. Ikaw uunahin ko. Panganim na to, panganim. Panganim ko na to. Ay, sabi ko yun. Puno. Puno. Ay, nagpit na tayo nga. Ibang trip na kasama ko. Ay, nakalogin na. Red wine na may Ano coke. pinili niya? Sana ito na, murder na to. Pagkatapos magkape. Matapusan mo na. Ano yung red wine? Tignan mo sa'yo. Alam ko. Okay. Murder! Murder! Ako, takbo! Saan ka ba? Nasa taas ako ng lab. Punta ka rito. Nasa taas ako ng lab. Punta ka rito. Nasa taas ka? Ito ako. Marker master to, boy. Marker master. Walang marker master dyan. Oh, ano? Dito na si Daki. Patay. Patay, Yuri. Alam na natin. Luto na kayo. Patayin mo na yung sheriff para panalo na. Pero kasi Yuri, join ka na para mas maganda dito. Oh, Yuri, ako. Luto na siya guys. Yan, naluto na. Ay, tayo mo kayo, Yuri. Kunin na natin Yeah. guys. Yan guys. Yung obi ko nga. Saglit lang guys. Napatay mo? Magsalak na. Ikaw yung namatay? Watlog! Ka! Okay, pagka nag-order, ano na? Pag-tubo na. Sayaw muna. Laba nga. Ay, tayo mo. Ano yun?
Dapat-dapat muna. Ray, Labadabang. Asa naman yung sinilas ko? saan ka? Wala siya sa iyo. Okay, tara, pili na tayo dito. Dito tayo. Ay, may nakaboto na. Sige, punta ka na. Alam mo na. Kailangan na lang. Wala ka ng pera? Ha? Wala ka ng pera? Ayan na! Kinos ka na naman. Ha? Hoy, dito sa meeting room. Ayan, pakita mo ba? Huwag ko ipapakita yung baril mo. Huwag ko ipapakita yung baril mo. Tara, doon tayo sa taas. Doon tayo sa taas. Doon tayo sa taas. Partner ka? Hindi. Uy, layo ka. Papatayin pa ako. Speaker ka na. Op. Uy, sabi mo, huwag ko ipakita yung baril mo eh. Tara dito. Uy, may sumusunod. Sabi ko sa'yo, huwag ko ipakita yung baril mo eh. Tara dito. Oh, dito tayo. Yan. Uy, dito tayo sa ako rin. Ray. Oh, solo lang ako. Solo. Oy, tignan mo si Pig. Tara nga, Ray. Mukhang di tayo safe dito. Pagsama-sama. Ha? Game ka sa akin. Solo lang ako eh. Sinubo ko na guys. Uy, asan ka na, Sherry? Wala na naman ang Uy, diet ko. huwag mo ipakita yung baril mo. Sigurado mo nagdadali na. Pre. Huwag mo ipakita yung baril mo, Yuri. Uunahin ka ng murder. Dito ka lang, huwag ka magdamikit masyado. Ano pa? Ay, may patay na. Yung layo ka dyan sa dalawa, layo. Hoy, layo. Yuri, layo sa Kaya mo tayo bumabal. Yuri, diyan ka lang. Ay, wala ako. Panalo! Ubus ka na? Wala, naubos na lang ang anak ko guys. May ilang piraso na lang. Ayun na si Yuri. Gustong gusto kasi ng anak ko guys. Kaya gumawa ako May nito. cellphone na ako. Paborito kasi ito sa anak ko. Kahapon pa siya nag-order na mama, luto ka ng ganito mama. Walang harina. Hindi ako nakabili ng harina. Kaya ngayon, bumili ng harina yung partner ko kaya nakagawa. Sarap guys, masarap siya. Reno, Try ninyo guys, kung malap nyo, paborito. Sigurado kung magustuhan nila to. Kaya, bye bye guys. Kasi magluluto pa ako. Bye bye. See you next vlog. Ray, pupunahin kita pag ako na.